morning guys, vlog natin ngayon ay crank but won't start Toyota Altis 2001. Yan. Bigla na lang namatay sa kalsada itong sasakyan na to. Una kong tingnan ay yung fuel hose galing sa tangke. Inon yung susi o i-start nyo. Kung walang lumabas na gas, ibig sabihin walang kuryente papuntang fuel pump. Yan o, ayaw talagang umandar. Wala kasing gas na pumapasok sa makina. Una, check nyo yung fuse ng fuel pump dito sa ilalim ng manibela. Gamit kayo ng test light o tester, pero i-on nyo yung susi. Yan, lagay nyo sa ground yung test light. Yan, yung fuse na yan, yung 15 ampere. Yan yung i-check natin guys. Yan, merong ilaw guys. Yung isang linya ng fuse, ibig sabihin may kuryente. Doon sa kabilang linya walang ilaw. Yan, ibig sabihin yan pumutok yung fuse. Yan yung kailangan natin mapalitan para umandar yung makina. Ganun lang kasimple guys. Ayan, napalitan na ano, palitan na, maandar na siya. Ganun lang, napakasimple lang. Check nyo yung fuse, kasi doon nang gagaling yung kuryente papuntang fuel pump. Normal na siya, kaya problema lang fuel pump fuse. Kung talagang sumasabog talaga yung fuse, palit na kayo ng fuel pump. Kasi baka mamaya shortage na yung fuel pump, umiinit na siya. Kaya pinapasabog na yung fuse, umiinit yung linya. Ganun lang.